Magluto tayo ng spaghetti. Ingredients: hotdog, sibuyas, mixed vegetable, maling, gatas, cinnamon or sugar, oregano, kinsay, at syempre spaghetti sauce, oil, spaghetti noodles. Tara, tuto na, game na. Unahin ang ilagay ang oil. Konti lang, 1 tablespoon. Sunod, sibuyas, isa, kinsay, ilagay ang hotdog, maling, konti na yan kasi ako lang din naman na isang kakain. Ilagay ang vegetable mix. Tapos, ilagay ang spaghetti sauce. Haluin. Muna, halo. Maglagay ulit ng spaghetti sauce. Tapos, haluin. Halo. Sobrang dami. Ilipat ngayon sa malaking kawali dahil sobrang liit nito. Ayan na, ililipat na natin sa malaking kawali. Sobrang naman ngayon laki. Kanina mini kawali. Yan, haluin. Halo. At pakuluin. Magdagdag ng konting tubig para hindi masyadong malapot. 1/2 cup. Pakuluin lang hanggang sa maluto ang mga ingredients na sahog. Pwede na rin ilagay ang sugar, oregano, cinnamon, at milk powder. Dali, diba? Dali na magluto, no?
siyang condensed milk. Kaso wala akong condensed milk. Kaya ako makalabas. Bawal. Grounded ako. Hindi pwede lumabas. Ayan. Mix lang. Lagyan din ng konting salt para mag-balance yung tamis at hindi nakakasawa. Paminta rin. Yan, paminta. Pwedeng marami, pwedeng konti. Yan. Haluin. Oh! Huwag na kakachi. Miming! Ayan, luto na siya. Tamang-tama yung lasa. Tinikman ko na kanina. Hindi siya matamis. Hindi naman siya maalat. Sarap. Lasang cinnamon. Spaghetti cinnamon. Tuna. Ilagay na natin yung noodles or i-toppings lang siya pwede. Pwedeng toppings. Ganyan. Ay! Yan. Luto na. Sarap. Yummy. Luto na ang spaghetti cinnamon. Sarap yan. Pero para sa akin, mas masarap yung hinahalo yung noodles dito. Ganyan, no? Yan. Haluin. Yan. Sarap yan. Yan. Luto na. Pwede nang kumain ang tiyan ko. Yes. Gutom na ako. Sarap yan. Kain tayo. O, ayan na. Ganda na. Luto na. Pwede na husgahan. Yan ko siya ng mayonnaise. Mas malasa kasi siya pag may mayonnaise. Siguro hindi nyo pa natikman yung may mayonnaise na spaghetti, no? Ako lang. The only one nagluto ng ganyan. Yan. Yan siya ng 1 tablespoon na mayonnaise. Haluin. Halo. Hanggang sa mag-blend yung mayonnaise sa spaghetti. Pwedeng dagdagan ng mayonnaise para mas lalong masarap. Pwede din milk, condensed, pero papamis siya lalo. Kaya mayonnaise, mas masarap. Sir Dong, kain. Masarap to, try mo. Sure, may in love ka dito sa spaghetti ko. Ang sarap. Pwede siyang dagdagan ng mayonnaise hanggang 2 tablespoon per serving. Ang sarap niya. Hindi nakakasawa. At na yung mga alaga ko, gusto raw nila ng spaghetti. Sige, bye-bye.